Yan mga ka-road trip, maaga at pupunta kami sa sa kapatid ko at kukuha kami ng mga buko. So yan, kasama namin ang lahat. So yan, bati muna kayo sa akin. Hi po. Hi po. Good morning. So yan na. Road trip na naman po tayo. So mag-road trip tayo dito sa Kakahuyan at kukuha pa kami ng buko. Wala ka na bunso, dito ka bunso. Magdali, bilis. Nawala yung So tara, let's go. So yun, nauna na si Buboy at si Bunso. Tapos yung mga anak ni Jollibee. So ito pala mga ka-road trip, dito tayo lumaki sa lugar na to. Yan. So pag nangunguha kami ng kalabaw, ito yung daanan, kaso medyo talagang ano na yung mga kahoy. Marami na kaso maliliit. Dati malalaki pa. So nababawasan talaga yung ano ng kalikasan natin. So yan, ang ganda. Ganda talaga ng preskong-presko pa. Yan. So nakatawid tayo sa may ilog. Nakatawid tayo sa may ilog na maliit. Bilis talaga ng mga bata. So yan kasi mga banda dyan, nakabakod na yan. So hindi na kami makadaan, kaya may daanan na lang talaga na nagkuha rito. Yan ang paligid namin. So Bilog, ano sasabihin mo Bilog? Bunso, ano sasabihin ni Bunso? Oh. Ha? Ano sasabihin ni Bunso? Napapunta tayo doon sa bahay niyo Bunso. Oh. Nga daw. Yan oh, may baka pa oh. Mwah. Princess, hi Princess. Hindi makatatak. Ayan si Carla oh. Pagod ka na? Hindi pa, may dalawang baka pa dito. Ayan. So dito na tayo sa tuktok ng paligid namin mga ka-road trip oh. Ayan oh. Pagod na sila. Anong pakiramdam? Walang practice. Dito mga 3 araw ganyan ang sa maghapon na ganyan pa siguro mawawasan yung taba. Si CJ. Sanay po ako sa adventure. Guys, po Sanay rin po ako. Ewan ko dito sa mga kasama. Itong mga sanay na to. Opo, kasi malakas pa lang dito. Bakit po dito sa amin eh? Malakas ng tuhod. Hamog. Yan oh. Yan ang bundok. Ganda oh. Yan mga ka-road trip, ang ganda diba? Si ano, may anak na si Carla. May baby na ako sa... Dito na pala tayo mga ka-road trip sa bahay ng kapatid ko. So yan. At bahay ni Jollibee. So yung vlogger natin mga ka-road trip. So yan, pakita natin ang bahay. So andito kami, kararating-rating lang. Ayan, naloloko na. So ito, magkatabi lang sila mga ka-road trip ng bahay ng aking kapatid. Yan. Ito siya oh. Andito. So magkatabi lang din siya. Dahil yung tamang space lang. So dito na pa tayo mga ka-road trip sa ano. Yan yung mga nyug dito. At tingnan natin kung makakuha tayo ng ano, na kahit mga 3 o 4 lang na nyug. Makainom lang tayo ng sabaw. So yun oh. So ito pala mga ka-road trip yung palayan na to. Kami dati nilalagay dyan. Nung mga bata pa kami. Kami nag-tatanim.
So ngayon yung kapatid ko na lang na pang-apat yung gumagawa niyan. Kaso nga lang walang tanong ngayon. Dahil hindi pa gaano wala pang tubig ulan. So umaasa lang kami dito mga karot sa ulan. So hanggang doon yan sa dulo. Kaya maliliit na ng ng dito. Hindi gaya ng mga panahon talagang sobrang pataas niya. So yan, nandito sila lahat. Oh. Ang dami namin. Yan o. Daan-daan lang tumakbo ha. So mainit na, tanghali na. Yan, nagpiprepare na si Nonong Oreo doon. So yan mga ka-road trip, nandun na si Bayaw. Umakyat na siya. Oh. Yan, susubukan muna ni Nono kung pwede na. Yan. Ayan. Naglalaro si Nono. Oh, yun. Shit. Shit, boom. Wala na siguro. Bug. Yan, tinagana. Tinagana. Bug. Yan, pababa na. Yan. Ay. Yun, oh, nakatali pa yung panyan. So yan yung mga talo, pag mga talo may ganyan siya. May kapariha. Yan, tontuwa yung mga panalo. Tingnan mo yung mga mukha ng mga panalo. Walang kapariha. Shemig, gunod ko. Nasa tikol, karma. Oh, natanggal. Oy, wait lang. Oy, ako yung ubo si mga Yung maganda, kukuha nga ako yung yung sa puwet ng ng kawali. Tapos lagyan ng mantika. Go, Dinan. Ang haba naman nun. Kompleto na ako dati. Oy, gabi. Ang haba ng guhit. Para makapawi sa aning. Sige, bawi naning, bawi. Bawi aning, bawi. Go ahead. Go ahead. Go ahead. Kasi nila alam ang hindi. Kung man na bayad, balik ka na ako. Yan lang. Si Aning, mag-guguhit. Guhit. Yeah. Pariha na si Maki. Up. Sige.
Lalagyan ni Carla, oh. May free voucher ka boy para magbutang nila. Wala. Oy, 5-5 ngayon. Ano sabi? Sino pa? Pila ako Yung mukha niya, Ning. Abot tiog talaga ni mo. Dito naman dapat kami. Ay, kanila lang yung putol. Okay na yun, putol na yung gamitin. Yung putol na lang daw. Yung putol na yung gamitin. Para lahat tayo malagyan yung kamay. Oh, ito, meron pa dito sa kabila. Si Aning na, si Aning. Sige na. Maluwig ka. Maluwig ka. Ning, ayaw kay wanaluwi sa imuhan ning, wanaluwi sa Sige, imuhan. walang kakaibigan na. Ako naman. Wala, may drawing talaga. Tingin ka nga rin. Tingin ka na. Nakrinan. Tingin ka nga. Parang nabugbog. Hala. Ay, katimbang. Tuwan-tuwa yung anak ko. Tingin nga, tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa si Buboy. Natarayan rin. Abgo na sungay. Doon sa kabila, sino naman yung mayroon? Silang dalawa, bida pa rin ako. Patingin nga, boy. Tadi ka na cool. Yan, ang talo. Loser. Loser. Talo na naman. Hala. Super enjoy. Yeah. Patingin. Tuntua. Safe. Still safe? Still safe? Pa rin, ang gaganda pa ng mukha nila. Still safe. Talo na naman. Talo na naman. Ay, mayong pre. 5-5 bagangon niya. Mayong pre. Mayroon pre. Free buhok. Another one. Free buhok. Mahanap kita. Bawal. Dahil naman ka sa limalay. Bulot man lang. Naghahanap ako ito. Ado. Game. Yeah. Free. Yan. Yeah. Dahil na naghahanap ng lipstick. Dahil na nagagana. Maray. Adio. Sayang talaga. Yan. Yeah. Meron lang. Kala ko, sa'yo natututok. Kala ko sa'yo natututok. Game uli. Kachup-chup. Yan si Kachup-chup. Nadali na naman. Mato, may friend to. May 5-5 sir, friend siya. Yan si Kachup-chup. Nadali. Kachup-chup pa more. May paano pag... Hala, grabe ka naman kabutang. Ang dami ah. Hala si Chup-chup. Boy, kaya ko pala na ano pa lang to. Patingin nga. Yeah. Patingin nga ka, Chup-chup. Nakikita na ako. Uy, kuya ka pa. Marami dun ah. Tuwan-tuwa. Oh. I'm still safe. Ibon ako na. Oh boy. Game uli. Nalo si Aning. Go, Buboy. Magdodrawing siya. Tuwan-tuwa si Buboy. Dito isa wala pa oh. Oh. Si Rina tantad. Ano bunot magalang? Si Kyle Kasi CJ magid. Kasi CJ magid ba kumuha? Ayan, papapiding natin yan sa Burias. Yan. Wala ko na 2, 4, 6, So marami namang matutuwang mga bata doon. CJ, Yan, so ingat at we miss you. We will miss you. Ne, Wait lang sa anong last message? Sana mag-ingat sila bukas.
At saka sana naging happy sila dito. At sana bumalik pa. Ini sa akin, sa akin, 2, 4, 6 plus ako. Ayan. 6, 8. Nag-happy-happy sila nang napanalo na nila. So yan, naglaro kasi kanina. So yan yung panalo nila. Tapos Yan yung premyo. alam niyo po yung feeling na Thank you. grabe yung pang ano mo parang Effort. hindi ka matalo. Pero at the end pinagtutulungan ka. At worst, ang dami. 4 lang kami naglaro pero yung naglagay sa akin sobrang dami. Ang unfair. Basura ko yun. Kabarbers, anong experience mo dito sa amin? Sobrang saya at salamat po sa pag-welcome niyo sa amin dito. Talaga komportable po kami dito kahit ilang araw kami nag-stay dito at meron pa kayong regalo sa aming bawat isa. At matutuwa yung pamilya namin ito, yung bawat isang sa amin, yung pamilya. Shoutout po sa inyong lahat yan mga ka-road trip. So salamat din, salamat kapag ba. So yan si Kachup Chup. Busy. Busy, Ay po, busy. thank you po, Daddy ko na ng Calvo Vlogs and Mami Sister sa mga binigay niyo po sa amin and napaka-enjoy po ngayong gabi, lalo na po na last na po natin itong pagbabanding. Last time na po and thank you po ulit. So yan, maraming salamat din Kachup Chup natin dyan. Yan, sumasayaw-sayaw pa si Aning Dilag. Sa tuwa po yun. So, ayan, grabe, thank you very much po talaga kasi feel na feel po namin yung pagiging part ng family. Mula pa sa pagsundo sa amin hanggang sa accommodation, sa pagkain. Thank you very much, friend. Super ganda po ng lugar na to at marami po kami napuntahan sa Nabua. Sa Nakipista. Bahamas. Nakapiesta po kami at sarap ng mga pagkain. And thank you very much po talaga kasi isa po to sa mga unforgettable moments. So yan, salamat Aning, salamat. At dito tayo kay Chukits Vlog. Hi mga ka-road trip at yun at super nag-enjoy po talaga kami sa loob ng 4 na araw namin na pag-stay dito sa San Francisco, Balatan at yun nakatagpo na ako ng pag-ibig ko dito. Sana all. Joke lang Sana ako, all. mga ka-road trip pero parang ayaw ko na po talagang umalis dito sa San Francisco, Balatan kasi nag-enjoy ako dito. Kinilig talaga siya. Hindi naman po sa kinikilig. Parang ano lang po talaga. Napakasaya po dito sa lugar ng Balatan. Kaya ayaw ko nang umuwi. Yan. Pero kung di lang po sana mag-e-election, mag-e-stay pa po ako dito ng matagal kasi andito na siya. Yeah. Ayan, salamat Chukits at mayroon ng pumapag-ibig. So dito tayo kay kadandan natin. So yan, hello po mga ka-road trip and napaka-enjoy po namin and thank you very much dahil na-feel po namin na welcome po talaga and kahit mga ugat-ugat na lang po kami dito sa family pero parang bunga or puno na din kami ganon. And first time po namin makapunta dito. First time niyo ba guys? Oh, first time. First time. Yes, first time po namin makapunta dito kung hindi namin nakilala sila Daddy Bicolanong Calva at si Mami Cesa na hindi po kami makakapunta dito ng Balatan and Bako tayo love story si Kay Chukets. mag-uumpisa na yan. Bala ko rin po mga asawa dito. Oh, gani. Si Aning lang po yung may dito. Pamangkin ko na yan si Aning eh. So yan. So maraming salamat din sa inyo dahil yan, masaya kayo na sobrang saya talaga na kahit sa maliit na panahon, maiksing panahon. So yan, salamat talaga, salamat. Thank you din sa inyo. Thank you very much. Salamat. Road trip. Bye-bye. Thank So you. yun, God bless lagi sa inyo at anytime naman may nandito lang kami. Kung halimbawa may mga Sa susunod panahon, sa susunod na uwi namin o kailan kami uwi. Tapos na siguro yun, doon na Tapos na tayo. yung bahay. So doon medyo Siguro sa makakabilo na tayo doon na maayos. Siguro sa house blessing ng bahay. Lagi kayong makakapunta rito. Opo. So yan. So yun mga ka-road trip. So yun, bye-bye! God bless! Hanggang sa muli.